This is Birmingham, your picture of modern, vibrant and beautiful city, full of lights, life and culture. But what if I told you there's another side to it? A side hidden beneath the clean streets and shiny skyscrapers, dark, filthy and almost forgotten by time. These are the dirty secrets of Birmingham that no one talks about. Let's explore them if you dare. Mula sa sakit ng pambubuli, nautunan kong harapin ang mga madidilim na sulok ng mundo. Hindi para takasan, kundi para maintindihan at lampasan. Ngayon, sisimulan ko ang isang paglalakbay sa likod ng makintab ng imahe ng Birmingham mula sa lumang Digbeth Tunnel papunta sa Digbeth Coach Station. Tatahakin ang mga kalye ng Digbeth at maglalakad sa kabaan ng Stratford Road. Dadaan sa Sparkbrook at Sparkhill. Habang naglalakad ako sa may bullring, hindi ko inasahan na sa gitna ng magarang shopping center at maliwanag na ilaw, may mga bahagi na agad na marumi. Sa gilid ng mga gusali, naamoy ko ang mapanghi at lumang halimuyak ng ihi. Mga kanto na tila nakalimutan ng lungsod. Mapapaisap ka talaga, paano sa gitna ng ganda, may ganitong klase ng dumi? Pero siguro ganito talaga ang buhay. Kahit sa pinakamasayang lugar, may bahid pa rin ng realidad. We are here at Digbeth. Ito yung pinaka-tourist na lugar. Ito yung sinasabi nilang maraming adik, maraming nag-aaway. Kaya ayaw yung asawa kong dito. Ayaw yung asawa ko maghanap ng dito ng apartment kasi magulo dito eh. Ito yung isang pinaka-magulo na lugar dito sa Birmingham. Tingnan niyo naman. Lahat ng side puno ng vandalism. Pati sa kabila. See? Try natin pasukin. Habang patuloy akong naglalakad sa Digbeth, napansin ko agad ang mga pader. Puno ng mga vandal, mga sulat, at larawan na tila sigaw ng mga taong matagal nang gustong marinig. Sa bawat kanto, may halong takot at kaba. Walang katao-tao. Wala kang maririnig kundi ang mahinang ihip ng hangin at tunog ng sarili mong yapak. Habang lumalalim ako sa daan, ramdam ko ang bigat ng paligid. Parang lugar na iniwan na ng panahon. Mga abandonadong sakyan, kalat sa gilid at mga lumang gusaling nakatayo pa rin kahit tila pagod na. Tahimik pero hindi mapayapa. Sa sandaling yun,
Naisip ko, ganito rin siguro ang pakiramdam ng mga taong minsan iniwan o nakalimutan. Yung parang wala ka ng lugar sa mundo pero patuloy ka pa rin nakatayo kahit gaano kadumi, kahit gaano katahimik. Wala kang makita dito sa UK na bakanteng wall na walang drawing o walang murals. Pati sa kabila, pati mga bricks. Talagang may vandalism, talagang may vandal. Grabe men, binaboy nila oh. See? Ang dumi. Habang naglalakad ako sa kahabaan ng Stratford Road, unti-unti kong nararamdaman ang tibok ng komunidad. Dito, nakikita mo ang Sparkbrook at Spark Hill. Mas simple, mas magulo, pero may kakaibang enerhiya. May mga kalat sa kanto, may mga lumang gusali, pero may buhay sa bawat tao. Ito ang Birmingham na hindi makikita ng mga turista. Magulo, pero totoo. Magaspang pero may puso. Habang naglalakad ako rito, parang bumabalik ako sa sarili ko. Mula sa panahong ako'y binubuli, hanggang ngayon, nakaya ko nang harapin ang mga ganitong lugar na walang takot. Ang dumi, ang ingay, at ang amoy, lahat yan bahagi ng totoong mundo. At sa mundong ito, natagpuan ko ang tunay na lakas. Ang lakas ng pagtanggap. Habang naglalakad ako, minadaan akong grupo ng mga lalaki, tahimik pero halata mong may kakaiba. Nang tumingin sa akin yung isa, ang tapang ng tingin, kaya agad kong binaba yung kamera ko, kunwari walang nangyari. Dumaan lang ako ng dahan-dahan, nakatingin sa sahig at umaasang hindi nila ako mapansin. Grabe, ibang kaba ko yung naramdaman mo kapag alam mo na sa lugar ka nang hindi mo kontrolado. They're fun. Habang papalubog ng araw, naisip kong wag munang umuwi. Gusto kong makita kung paano nag-iibang itsura ng Birmingham kapag gabi, lalo na dito sa Spark Hill. Pagdating ko, halos wala ng tao sa kalsada, tahimik pero hindi yung tipong nakaka-relax, kundi yung tahimik na parang may tinatago. Sa paligid, marumi pa rin. May mga kalat sa bangketa, may amoy na hindi ko may paliwanag at ang mga ilaw ng poste ay tilang hirap ng sumindi. Dumaan ako sa may bus stop pero laking gulat ko nang makita kong basag ang salamin nito. Parang matagal nang walang nag-aayos o baka sadyang napabayaan na lang. Sa gitna ng dilim, nakatayo lang ako sa saglit, nakinggan ko ang paligid. Tahimik, malungkot, parang walang buhay. Doon ko naramdaman kung gaano kalaki ang agwat
ng kagandahan ng city center kumpara sa ganitong mga lugar. Pareho silang parte ng Birmingham pero magkaibang mundo. Kaya pagbalik ko sa city center, habang nakikita ko ang ulit ang mga ilaw, mga taong naglalakad at ang masiglang paligid, naisip ko, ito pala ang tunay na Birmingham. Maganda sa harap, pero puno ng sukat sa likod. At doon ko natapos ang aking paglalakbay. Pagod pero mas mulat. Hindi lang sa lugar, kundi sa katotohanan. Kahit gaano kagandang isang syudad, may mga sulok pa rin itong pinipiling huwag ipakita. At sa paglalakad ko, may natutunan ako sa buhay. Sa bawat maruming kanto ng Birmingham, may kwento ng pagbangon. At sa bawat hakbang ko, natutunan kong hindi kailangan maging malinis ang daan para makarating ka sa tamang direksyon. Ako si Job at ito ang Hidden Birmingham.